Alam ba, Catholic ako. Nilipat ako sa born Catholic! nag -bonagen. Walang pinagbago. Bakit? Linggo? Linggo. Labag Sabado? Labag. Walang sampung utos? Wala din. Kain ng baboy? Kain ng baboy. May pinagbago? Wala. Kung mayroon man, karatula ng simbahan. Born again, lipat sa Pentecostal. Linggo? Linggo. Labag Sabado? Labag. Kain ng baboy? May pinagbago? Wala. Lipat ka na naman doon sa baptist. Wala kapatid. Pareho lang yan. Pero galing sa baptist, Pentecostal, Iglesia, o kaya dating dan anuman, Linggo, Sabado na. Kaya na baboy? Hindi na. Labag Sabado? Ngayon hindi na. Linggo, Sabado na kumagsamba. Wala sa pungutos? Meron na. Kumakain na karmagdumal? Ngayon hindi na. Hindi lang karatulan ng simbahan ang nabago. Pati turo, aral, doktrina, buhay, pamumuhay, nagbago. Yun ang isusulat sa aklat ng buhay. Ito naman, huwag natin puntahan yung iba. Sa 70 Adventist tayo. Noon nagmumura, ang Adventist na ngayon nagmumura pa rin. Ay, walang pinagbago, karatula lang din. Dati-dati matampuhin, ngayon mas lumala pa. Hoy, grabe! Kung magkrusay ng nabinyagan 30, ang nagbakslide, kasama ang speaker. Nako. May jack kuno bang nagbabakslide? May elder bang nagbabakslide? May pastor din ba nagbakslide? Ay wala naman pala pinagkaiba. Pari-pariho lang. Pero mga kapatid, hindi ko sinasabing minabalit kayo. Kung ang trabaho ng pastor ay pagsisermon, trabaho ng pastor dumalot, mandalangin, at lagi na lang nagbabasa ng Biblia. Kung ang pastor na dapat maligtas, hindi pa naligtas, kung ang pastor na dalangin na dalangin, hindi maliligtas, kumusta na lang kaya kayong mimbro? Naisip nyo ba yun? Salamat na lang ang kaligtaan, ang kaligtaan sa gawa, hindi sa biyaya, ngunit ang mga nabibiyayaan ay merong mabubuting gawa. Is my name written there?